Good morning mga palangga! And guess what? Mahuhulaan nyo. Umuulan pa din. Yes. So, from not raining, diba, the last few days, maganda yung panahon, nakapag-barbecue tayo, and here it is, yung ulan, non-stop na. Tingnan nyo yan, oh. Yung field na yan. Sobrang dami. Hindi siya nagpo-focus kasi yung window natin, it's a bit dirty. Well, it is dirty. And meron kasi siyang tubig. Kaya ayun, hindi siya nagpo-focus. But gusto ko sanang ipakita sa inyo yung i-open natin yung window. Gusto kong ipakita sa inyo yung mga tupag doon, oh. Diba? Sobrang relaxing tingnan ba. And then dito na yung guy na magtitest sa trailer mga palangga. Nandoon yung sasakyan niya. Nakikita niyo yan. Diyan. And good naman yung mga girls natin. Sobrang behave nila. Hindi nila binabark yung tao. Kasi yan, yung ano na yan, yung guy na yan, si Kuya. Siya talaga yung palaging pumupunta sa amin na nagtitest sa trailer. So, kilala. Ang laki ng mukha ko. Kilala na nila. Yan. Papasensyahan nyo na, ha? Nakapantulog pa din ako at ito pa din yung mukha ko. Morning face. So, papasensyahan nyo na. So, kakain muna ako mga palangga at dahil umuulan pa din, malamig yung weather, yung tiyan ko naghahanap ng mga sabaw-sabaw. So, ngayon, magno-noodles tayo ulit. Ito. Alam ko naman, some of you were saying na nakakasama yung noodles. Alam ko naman na lahat ng bagay nakakasama pag sobra. At hindi naman ako kumakain ng noodles like for 24 hours. Noodles na lang. Hindi naman. Nagtimpuhan lang na yung panahon ngayon, malamig at marami tayong noodles. So, kakainin ko na lang siya kasi yun na nga, si Mr. hindi niya bet yung mga ganitong noodles. So, ako lang din naman yung kakain nito. Gusto ko sanang mag-rice pero yun na nga, wala akong rice. So, never mind na lang. Magbe-bread na lang ako. Yung guy dito, si Kuya na nagtitesting, nandito pa din. Medyo matagal silang matapos, mga aabutin. Depende kung ilang trailer yung kailangang itest. Mga 3 hours to 4 hours siguro. Nandito siya. Yung cucumber natin and yung cauliflower. Hindi ko pa din siya natatransfer kasi yun na nga, yung weather, hindi maganda. Pwede naman tayong pumunta mamaya sa greenhouse para i-transfer to kasi tingnan nyo, sobrang laki na niya. Yan. Pero sa ating cauliflower, kailangan nating maghintay for the good weather. And na-excite ako sa ating talong mga palangga. Naku! I hope lang talaga mayroong tayong talong. Mamunga sila ba? And nag-give up na ako dito sa ating giant strawberry mga palangga. Wala talaga. Sayang. Sayang yung pera na binili ko dyan. So mamaya mga palangga, gagawa tayo ng... actually, kasi we're waiting for our noodles. So, ang sasabihin ko sana is gagawa tayo ng pastry kasi si Mr. nag-request siya ng cheese and onion pie. So, kailangan natin gawin in advance yung pastry kasi kailangan natin siyang ipa-chill. So, kukunin ko lang yung mga fats, yung lard and butter para ma-room temperature siya ba, para mag-soft siya. Kukunin ko lang yung timbangan natin. So, malapit na maluto yung ating noodles mga palangga. So, ito yung mga fats na gagamitin natin sa pastry natin.
Parang bakit ang puti-puti ko tingnan sa camera. So, ito. Burger bun. Masarap ngayon humigop ng sabaw kasi malamig. Naghahanap nga ako ng nilagang baka or mga sabaw-sabaw talaga. Pero wala naman tayong nilagang baka ngayon. Kaya noodles na lang talaga muna. So, kain muna ako mga palangga. Ipa-fast forward ko kayo kasi magbabasa din ako ng mga comment. So, maraming salamat talaga sa mga comments niyo and yun na nga, pagpasensya nyo na kung hindi ko kayo nare-replyan, lalo na ngayon na sobrang busy ko, may mga ginagawa ako. So, pagpasensya nyo na talaga at maraming salamat sa mga comments niyo. So come with me. Don't look back. I wanna show you the wonders of the earth. Mga palangga, magsisimulan na tayo. Gumawa ng pastry. Nalagyan natin ng kaunting salt, pero sobrang dami. Tinatry ko siyang ibalik sa lalagyan. Okay na yan. Then, i-mix lang natin. Then, haluin natin. Irarap natin yung fat sa flour para mag-resemble siya na breadcrumbs. So, nagbi-blend kayo mga palangga kung malulubat kayo na hindi pa ako tapos. Then, I'll see you later na lang. Yung battery ko talaga palagi na lang nalulubat. First time ko itong gawin itong cheese and onion pie. Kaya I hope lang talaga masarap at magustuhan ni Mr. Kasi nag-request kasi siya na gusto daw niya ng cheese and onion pie. So, i-grant natin yung wish niya para gumaan or gumanda yung loob. Okay na naman kami ni Mr. mga palangga. Okay na parang hindi. Hindi niyo siguro talaga mapapansin na nagtalo kami kung hindi ko sinabi sa inyo. Napapansin niyo yung slight difference kasi yun na nga sinabi ko sa inyo. Pero kung hindi ko siya sinabi, I bet you won't see any difference. Umalis na si Kuya mga palangga. So tapos na. So, kailangan na lang tawagan yung customer na everything is ready. Kung kailan nila pipick upin yung mga trailers. Oo mga palangga, kasi sama ako kay Mr. Nagbaon din ako ng juice. Magdi-deliver lang kami ng trailer. At naipasa ko na yung first 2 questions sa practical investigation ko and na-approve na siya. So, 18 more questions na lang. Thank you! So, pahinga muna ba? Bago ko tapusin yung practical investigation ko. So, sasama lang tayo kay Mr. para naman maiba yung scenery. Kailangan naming magpagas.
May mga cones kasi they're cutting a grass mga palangga. There, oh. On the other side. Para safety ba? Tingnan yung mga palangga. Pinuputol nila yung mga kahoy. But after they cut it, are they gonna replant? Yeah, it's replanted. It's a business. It's a business? Yeah, I see. Part of the revenue for the estate, basically. You've been on ferry anyway. Pwede naman pa. So, nandito na kami. Nasa bahay na tayo mga palangga. Mga 5 minutes ago siguro nakarating kami sa bahay. But I was so desperate kanina to spend a penny. So, nag-spend muna ako ng penny and nagbihis. And ngayon naman, dahil yung oras dito, wala na nga ba yung oras? It's quite late na. Yung oras is 20 past 3 in the afternoon. So, kailangan na nating simulan yung ating hi. Yan. I'm not sure mga palangga if ito gagamitin ko ba silang dalawa. 220 grams lang. Let's see na lang. Let's see. So, yung first agenda natin, papakuluan natin ng saglit yung ating potato para naman hindi siya masyadong matigas. Isang potato lang yung ilalagay ko kasi ayaw ko yung ating cheese and onion pie maging cheese and potato pie. So, dapat parang ano lang siya, babalance.
So, itong isang onion yung gagamitin natin. May tumalsik sa mata ko mga palangga. Ikaw, onion, ha? Gumagawa ka talaga ng paraan para payakin ako. Hindi talaga kami best friend nito. Malaki yung pagkakahiwa natin sa onion. Yun yung sabi ni Mr. eh. So, okay. I don't know if nakikita nyo ba mga palangga. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba? Butter. So, lalagyan natin ng plain flour. As usual, tansya-tansya lang. So, ilalagay ko rin yung onion. Ilalagay ako ng kaunting milk. At ilalagay natin yung potato. Yan. Then, lalagyan lang natin ng kaunting pepper mga palangga. And kaunting salt. So, ito na siya. Yan. And ito mga palangga. Yan. Lalagay natin dyan. Hindi talaga ako sure kung tama ba itong ginagawa ko, but well, kung ipa-follow nyo to, huwag nyo akong sisihin, ha? There you go. So, tatakpan lang natin. Yan. Ito na yung finished product ng ating pie mga palangga. Yan. So, kailangan ko lang siyang i-egg wash. Yan. So, binutasan ko siya para makahinga siya ba. It's look good, diba? Nag-i-improve na yung baking natin. Oy. Mostly yung paggawa natin ng pastry. I'm happy with this. Kung hindi dahon-dahon yung style natin, itong mga parang linya-linya ba. Pero I'm happy. Pag nagpa-practice talaga, mag-i-improve talaga. Char!
Pagpasensyahan nyo na, natutuwa lang talaga ako. Simpleng kaligayahan ba? Ganun ako. Na simpleng bagay, natutuwa ako. Yan. So, ilalagay na natin siya sa oven. Naka-preheat na yung oven natin. Matagal na siyang naka-preheat. Yan. So, have a good look mga palangga. So, ito yung before ng ating pie. So, dahil meron tayong leftover na pastry kanina, hindi ko na ito napakita. So, ito. Yan, nilagyan ko lang siya ng cheese and onion. So, yan. And 2 minutes na lang and ready na yung ating hapunan. So, lagay ko kayo dito. So, ready na ba kayo mga palangga? Kasi ready na din ako. Oh, look at this. Look at this, Jim. I think luto na siya mga palangga. So, ito na yung finished product. Yan. So, ito siya mga palangga. Ang sarap-sarap tingnan. I hope masarap at magustuhan ni Mr. Kasi ito yung request niya. Sana ma-justify natin yung ano ni Mr. yung request. John, it's ready! It's ready! Yeah, I think luto na siya. Masarap. Masarap yung pastry. Oh, you need to do the peas! Oh, 2 minutes. The green beans. Not the green beans. What did I say? Green beans. Because you're not made over. So this is a professional cheese pasta. With that. I hope you like it. Oh, it's not burning that, you know. It shouldn't be on there like that. Can you not lift it up? I only want a small piece. Still very hot, so Did you, it might be a bit soggy. did you, I did put a butter. not really ideal this thing, is it? Sobrang init pa niya mga palangga. So, yung tendency talaga, magkukulaps siya. So, dapat talaga, bago nyo siya kainin, you need to let it rest for an hour siguro. Kaya, tingnan niyo nag-collapse siya. And it's floating. Just a little. That's all. Just 2 teaspoons. That's it. Yeah. That's it. So, ito yung ano ko mga palangga. Hindi kasi ako gutom. Oh, Kasi yung kinain ko kanina medyo marami. So, ayun, hindi pa ako gutom. So, anyway, kain muna kami mga palangga and see if magustuhan ni Mr. So, nagustuhan naman ni Mr. yung ating cheese and onion pie, which is good. So, anyway mga palangga, ito na yung vlog natin for today. Maraming salamat talaga sa walang sawang suporta. Kailangan ko nang mag-off now kasi marami pa akong gagawin. So, I'll see you in my next vlog and bye. Mag-ingat po tayong lahat. Bye.